Layo pa, ang tagal pa. Maubusan kayo ng boses. Huwag naman. Nawit ang kamay ko. Tagal ano? Kaya nga pinapahaba eh. Yes, go na. Pinaputol ko eh. May nanalo na! Ayan yung usok. Papunta ng usok dito. Papunta na dito yung usok. Ito pala talaga ang maganda, nakasentro ano. Doon kasi kami sa gilid sa Wanchay, oo, hindi pala. Doon kasi dati kami doon sa may ano nila Ate Kao. Doon. Layo pa, may 10 minutes.
Lubat na cellphone nyo. Ha? Lubat na cellphone nyo. Hindi, kalahati lang. Balik-balik. Daming pera inubos nito. No? Sinulit nila pang yung China, yung New Year pati kayo na. Sana lang. Tagalan, pinag-isa lang. Wow. Wow. Sunod-sunod na. Kamuti na lang usok. Oo, may magulat sila. Sana dito. Giba, giba ang hungkong sa lakas ng tagumdum. Oo. Dinig na dinig lahat dyan eh.
ano na yan, sunod-sunod. Mag last minute. Paselfie nga. Picture mo nga ako. Hindi pala. Dapat magkagaroon pala. Hindi nakikita. May nanalo na. Lap. Sa unahan natin na itong ano, itong boat na itong kasunatan, nag-ano din to, hindi. Hindi. Pero doon lang, Yung malapad mga malalayo doon. Yung malapad lang. Oo, ayun yung mga nagpapano. Nagtabantay lang. Coast Guard.